dahil wala po tayong content ngayon, dahil hindi pa tayo nakagawa ng content. Nandito po ako sa parlor ng aking second cousin. Nandito po siya, Lot Cut Salon, dito sa harap ng Harwan. Nagsama po ako sa aking pamangkin, nagpa-haircut. So, andito po siya sa harap ng Harwan. Sa gustong mag-pamper ng kanilang sarili, punta po kayo dito. Maganda dito kasi meron siyang katabing kainan. So, ayan siya guys. So, ito po yung parlor niya. Kung gusto na mapagwapa, padto na kamo diri sa Blonde Cut Salon sa mga taga Iloilo. Daari lang di sa Atubang sang Harwan. Pasok muna tayo guys kasi mainit sa labas. Ito siya, merong kainan.
later. Oh, hello na. Hello, manang peeps. Magpapatrim po tayo ng ating buhok guys kasi sobrang haba na po siya at pangit siyang tingnan sa dulo kasi nakatikwas po siya. At maraming salamat sa aking pamangkin na naglibre. Nakalibre po tayo ngayon. Mga gusto na magpagwapa kadto na kamo di sa Blonde Cut Salon in front of Harawan Elementary school. Pangitaan yun. Ang beautiful owner, Jayla Osano. Ari siya, oh. I-ano ko lang gani na tanig mo.
Inang ako lumoto di rabrabon ko bilang puntaya. Okay, galing kayo. Wala. Kunting lahaw. Habol sa Para makuha lang Yan balagyan. naman to. Gatikwas. Mga taga Di mo paano? Yan. Wala ah. Bore lang ang ginagamit. Ha? Bore. Ano na sa? No cream. Ah, okay. Underarm cream. Oo. Kaya mo na sa face. Baliga pa, ano lang, nakapatubo ka. Ah, wait a minute. Ako yung mga bilin, dahil mga bilin, naglakulan sa mga nilok, kapwa yun. Ay, gabi? Baka sa una, bra, no, laki ikaw mga nilok. Abi ko hinaka-wax. Look, din ako mo, ano, buk, ganito ka pa sa wax mo. Gabi?
Ako tulokon ko na yung guro. Sa mga gusto na bakal pag-gold Say hi ka mga sa vlog. Hi! Sa mga gusto sang gold, tawagala kami. Promote daw mga negosyo niyo. Yeah. Muna siya ang ato nga bago nga supplier. Charot. Thank you! Oo, dahil namin, either kung kaya ako support, ang hindi lang kita makabukas. Pag-isipan ko lang, One day later. Hello po sa lahat. Andito po ako ngayon sa grocery store. Sumama sa dalawa kong pamangkin. Meron daw silang bibilhin. After nito, pupunta po kami sa bahay ng friend ng pamangkin kong babae. Magbe-visit siya doon kasi matagal na silang hindi nagkita. So, dadaan po muna kami doon bago kami uuwi.